ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marik na tinapigsa agen gened. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Radio anchors, commentators, reporters at correspondents nationwide. Hatid naming mga balitang tatak, RMN, balitang pinagkakatiwalaan, mapapakinggan saan mang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao mula sa Radio Mindanao Network. Ang totoong nationwide network. Number 1. Antabayanan, susunod na ang mas pinalawak at mas pinahaba na pagbabalita mula Luzon, Visayas, Mindanao at worldwide. RMN Network News. Live mong napapakinggan Radyoman, sa live Luzon, ba dito? Visayas, Mindanao. Narito na ang mahahalagang kaganapan sa loob at labas ng bansa. Unang-una mong narinig Sabayan na po tayong napapakinggan sa 65 RMN stations nationwide. Nandito tayo ngayon sa Ilagang Signal TV, Channel 309. Aris, sigapon kita diri. At sa WRMN, New York, USA. Wala pang ibang reporter dito. Napapanood din tayo sa YouTube at Facebook channel ng RMN Worldwide. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Narito ang inyong kasamang tagapagbalita. RMN Network News. Magandang hapon Pilipinas, ako po si Radyo Manil Maracol. Araw na po ng Biyernes, Enero 23, 2026. Ako naman si Radyo Man Jenny Pahilanga. Narito na pangulo ng mainit na mga balita. Mga kasama, SK Chairman po ng Pasay at 8 iba pa na suspect naman sa nangyaring robbery hold-up sa isang Malaysian business vlogger patuloy pong tinutugis ng pulisya. Mga suspect na katangay ng mahigit 6 na milyong pisong pera at alahas. Sanggol isinilid sa eco bag at iniwan sa bubong ng isang tindahan sa Canituan, Cagayan de Oro City. 4 na malalaking kumpanya magataas ng presyo ng ilang pangunahing bilihin sa Pebrero ayon sa Philippine Amalgamated Supermarkets Association. 4 na nagsabing magtataas. Malaki ba? Medyo malaki. 10% ng tinaas ng isang item. Dating Pangulong Rodrigo Duterte nagpaabot ng birthday message kay Senator Bato de la Rosa. Ang payo, magpakatigas na parang bato. Happy birthday, Senator Bato. Magpakatigas ka na parang bato. Unang impeachment complaint laban kay Pangulong Bongbong Marcos, tinawag na scam ni dating Congressman Mike Defensor. Malacanang, hinamon naman si Defensor, patunayan ang paratang. Yung makita kong hindi kami pinapasok ng Makabayan Block na kami mag-file, talaga naghinala na ako. At ang aking paliwala, itong unang talagang impeachment case ay isang scam. Low pressure area na dating Bagyong Ada posibleng malusaw sa mga susunod na araw. Silangang bahagi ng bansa inaasang uulanin sa weekend dahil sa hanging amihan. Ito po itong si dating Bagyong Ada, no? Inaasang sa mga susunod na araw o sa susunod na 24 oras ay posible pa rin lalapit ito dito sa may silangang parte po ng Mindanao hanggang sa posibleng malusaw na lamang. RMN Network News. Mga kasama, sa detalye po ng ating mga balita,
Unahin natin ang report. May kinalaman sa isang SK chairman ng lungsod ng Pasay at 8 iba pang suspect sa robbery hold-up incident sa 4 na biktima. Kabilang yung isang Malaysian business vlogger. Patuloy pong tinutugis ng pulisya. May detalye ng balita sa Radyoman Joyce Adra. Joyce. RMN Live Report! Nagpapatuloy ang manhunt operation ng Pasay Police sa isang SK chairman at 8 iba pang sangkot sa robbery hold-up sa isang Malaysian businessman na vlogger at 3 iba pa. Nangyari ang sinasabing robbery hold-up incident nitong January 21 sa BAC 111 Street, corner Andrews Avenue, Barangay 190, Pasay City. Kinilala ang mga biktima na sina Gemel Ting Hoc Wang, Malaysian na 24 years old businessman na vlogger na nakatira sa Pasay City. Biktima rin itong si Hero Sumat. Ito isang Pinoy, 24 anyos at isa ring negosyante mula Pasay. Jerwin Arandila na 34 years old driver na Pinoy. Ang ika-4 na biktima ay itong si Led Chua, 24 years old din ito na Pilipinong negosyante mula rin sa Pasay City. Ayon sa Pasay Police, 4 sa mga armadong suspect ang sakay na lula ng sasakyan na may plakang NJJ 2489 at tinangay naman ito ang 5.7 million cash at assorted gold jewelry ng mga biktima na nagkakahalaga ng 1 million pesos. Sa operasyon ng mga otoridad, na-recover ang sasakyan ng isa sa mga biktima pero bigo silang mabawi ang cash at alahas ng mga biktima. Naaresto rin ang isa sa mga suspect na si John Raymart Hilario at itinuro nito ang kanyang mga kasabwat kabilang na ang SK chairman na si Andrea Malinis. Si Malinis ay sinasabing live-in partner ng isa pang suspect na si Edmund De La Cruz. Si De La Cruz ay sinasabi naman na kapatid ng isa pang suspect na si Bianca De La Cruz. Si John Raymart Hilario ay nakatakdang kasuhan ng illegal possession of explosive at robbery. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Joyce Collantes, Adra, Tatak, RMN. Sa Kinatuan, Cagayan de Oro City, Sanggol, isinilid sa Eco Bag at iniwan sa bubong ng isang tindahan. Detalye na ang balitang yan mula kay Radyoman Ani Jane Duhay Lungsod ng RMN Cagayan de Oro. RMN Live Report! Ligtas na sa panganib ang bagong pinanganak na sanggol matapos itong iniwan at nakita sa bubong ng isang tindahan sa Kalaanan, Kanituan ng lungsod. Ang nasabing sanggol ay isang lalaki na binalot ng eco-bag at iniwan ng hindi pa nakilalang ina. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin sa kanilang investigasyon ang mga otoridad. Samantala, temporaryong dinala ng City Hospital ng lungsod ang nasabing sanggol. Kasama mo sa RMN Cagayan de Oro, Radyoman Ani Jane Duhay Lungsod, Tatak, RMN. RMN Network News. Samantala naman mga kasama, sa ibang balita, may lola pong naglalakad pauwi sa kanyang bahay sa Buanga del Sur patay matapos saksakin ng kanyang sariling kamag-anak. Mula sa Raming Pagadian, may detalye, Radyoman Mar Alawan. RMN Live Report. Patay ang isang 76 anyos na lola matapos itong sinaksak habang pauwi na sana sa kanyang pamamahay sa Purok 6, Barangay Bubuan sa bayan ng Bayug, Zamboanga del Sur. Ang biktima ay kinilalang si Ninita Bulay habang ang sospek naman ay kinilalang si Gino Ansukot, 26 na taong gulang at kamag-anak lang din ng biktima. Batay sa investigasyon ng pulisya na galing sa sentrong bahagi ng barangay ang naturang biktima dahil dumalo umano ito ng FDS meeting sa 4Ps. Habang naglalakad na ang biktima pauwi, bigla itong sinundan ng lasing na sospek at nang pababa na sa hanging bridge ang biktimang lola, sinaksak ito ng 4 na beses. Nagtamo ng sugat ang biktima sa kanyang likod, sa bandang tagiliran at sa dibdib na siyang dahilan sa pagkamatay nito. Pagkatapos ng pangyayari, agad namang tumakas ang sospek, ngunit kalaunan nakumbinsi din ito ng kanyang kapatid na sumuko sa mga otoridad. Sa ngayon, ang sospek nakakustudiya na sa Bayug Municipal Police Station lock-up cell at mahaharap ito sa kasong pagpatay. Kasama mo sa RMN DXPR at 96.7 IFM Pagadian, Radyoman Mar Alawan, Tatak, RMN. RMN Network News. 4 na malalaking kumpanya ang magtataas sa presyo ng kanilang produkto ng mga pangunahing bilihin ngayong buwan at sa Pebrero. Ayon kay Philippine Amalgamated Supermarkets Association President Stephen Cua, ilang produkto ng 4 na kumpanya ang magtataas ng nasa 10%. Kabilang anya sa idinahila ng mga kumpanya ang pagtaas ng cost of production, raw materials at logistics.
So, ang sulat ng letter, no, had the courtesy to write us a letter, ang binanggit is the cost of production, raw materials, logistics. No? Yun ang binanggit ng mga dahilan. And I guess, of course, softening of the market and softening of the peso versus the dollar. No? So, siyempre, all of these, we all know they add up, no, to increasing the cost of production. Diba? Sa kabila nito, sinabi ni Kuwan na may opsyon naman ang mga mamimili na pumili na alternatibong produkto na mas mura. Kung alam natin ang presyo more or less ng mga binibili natin at tumaas, decide tayo. Do you want to switch brand, switch size, or switch item? Ibig sabihin ng item, dati talagang cheddar cheese. Napakamahal ng cheddar cheese ang binibili natin. Pwede tayo mag-switch cheese food. No? Something much cheaper, right? So, may choice? Meron pa rin. Pero may malagtas? Meron. Meron din nagtas? Meron din. Si Philippine Amalgamated Supermarkets Association President Stephen Kuwa sa interview ng DZXL RMN Manila. RMN Network News. Sa ibang balita naman, mga kasama, hindi nagpahuli si dating Pangulong Rodrigo Duterte na magpaabot ng birthday message kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Sa panayam kay Vice President Sara Duterte sa Dahig, ipinabatid nito ang mensahe ng kanyang ama para kay de la Rosa na magpatigas na para ng bato. Sinigundahan din ni VP Sara na mensahe senador na tagumpay ngayong Year of the Horse. Sabi niya, happy birthday, Senator Bato. Magpakatigas ka na parang bato. Yan yung kanyang wish. Magpakatigas ka na parang bato. Yun yung kanyang wish para kay Senator Bato de la Rosa. And of course, ako naman, lagi pare-pareho yun, no? Sa lahat ng tao, ang aking wish ay unang-una, good health. Yes. Dahil, napakahalaga nun. Pangalawa, happiness. Dahil mahalaga din sa isang tao yung kaligayahan. And syempre, pangatlo, success in the Year of the Horse. Mga kasama, Senator de la Rosa nga ilang linggo na rin hindi nagpapakita sa trabaho sa Senado, dalan pa rin sa impormasyong may arrest warrant na siya mula naman sa International Criminal Court. RMN Network News. Muling paglutang ni Senator Bato de la Rosa, posibleng nakadepende sa paglalabas ng desisyon ng Supreme Court sa petisyon laban sa pakikipagtulungan ng Pilipinas sa ICC. Detalye ng balitang yan mula kay Rajuman Jairus Peña, Florida. RMN Live Report. Umaasa ang kampo ni Senador Bato de la Rosa na maglalabas na ng desisyon ng Korte Suprema kaugnay sa kanilang petisyon na kumukwestiyon sa pakikipagtulungan ng gobyerno ng Pilipinas sa International Criminal Court. Ayon kay Atty. Israelito Torion na siyang tumatayong abogado ni de la Rosa at dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kaso, nagaya na sila ng manifestation sa SC tungkol dito para sa pag-aksyon sa petition for certiorari. Kaugnay nito, sinabi ni Torion na maaaring lumutang ang senador sakaling maglabas na ng desisyon ng katas-tasang hukuman. Dinipensahan din ng abogado ang kasalukuyang sitwasyon ni de la Rosa, lalo't nangyari na umunang ganito sa dating Pangulong Duterte na inaresto at ipinadala sa ICC. That I could not likewise state what is in his mind. I can only speculate that probably if there is a decision by the Supreme Court on the matter clarifying the rules, no? And I think I can only predict that he might serve it. Samantala, sinabi ni Torion na wala pa silang kopya ng sinasabing arrest warrant at bigo rin silang makahingi nito. Tumanggi naman ang abogado na sagutin kung nasa Pilipinas pa rin ang senador. Mula na mapabalitang may inilabas ng warrant of arrest ang ICC, ay hindi na pumasok sa Senado si De La Rosa. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Jairus Peña, Florida, Tatak RMN. Sa kaugnay pa rin balita mga kasama, Senador De La Rosa dapat magbitiw na lang kung ayaw lumantad ayon sa isang leader ng minorya doon sa Kamara. Detalye mula kay Radyoman Grace Mariano. Grace! RMN Live Report. Iginit nga ni House Assistant Minority Leader at Kabataan Party List Representative Rene Co na dapat magbitiw na lamang si Senator Ronald Bato de la Rosa kung wala naman itong balak lumantad at patuloy na lamang na nag-aabang na siya ay maaresto. Diini ko hindi dapat pinasosweldo ang isang katulad ni De La Rosa na tumatakas sa pananagutan at halos 2 buwan nang absent sa Senado simula nang kumalat ang balita na siya ay ipapaaresto na
ng International Criminal Court. Ayon kay Ko, ang patriotism o pagiging makabayan ay mula sa sakripisyo at serbisyo at hindi sa pagkapit sa pwesto. Sabi pa ni Ko, ang pagtatago ni De La Rosa ay malinaw na para lang sa sarili nito at hindi para sa Pilipinas dahil hindi naman ito ikakaligtas ng mga mangingisda natin mula sa panggigipit ng China. Dagdag pa ni Ko, baliwala din ang pinaglalaban ng ating mga bayani kung makakatakas sa pananagutan ang mga katulad ni De La Rosa na umano'y nanguna sa pagpaslang ng libu-libong mahihirap na Pilipino. Kasama mo sa DCXL, RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN. Formal nang natanggap ng House Committee on Ethics and Privileges ang ethics complaint laban kay Leyte 4th District Representative Richard Gomez. Kaugnay ito sa umano'y pananakit at hindi magandang pananalita ni Gomez kay Philippine Fencing Association President Rene Garcuma sa gitna ng 2025 Southeast Asian Games sa Thailand. Sa interview ng DCXL RMN Manila sa petitioner ng reklamo na si Barry Tayam, isang high school teacher, personal niyang idinulog sa kamera ang reklamo pero walang tauhan na tatanggap nito kaya ipinadala niya ito via online. Ayon kay Tayam, hindi nababagay sa isang opisyal ng gobyerno ang ganitong pag-uugali at hindi rin tama na batukan ang isang senior citizen. Kaya ako nag-file dito kasi hindi naman siya narapat, although maaaring mailusot siya sa criminal case kasi territorial lang mga criminal case hindi naman nangyari sa Pilipinas yan. Kung meron silang hindi pagkakasunduan nito ni Congressman saka itong kung sino man ito na batukan niya na pagkakaalam ko ay nagkaroon, may naging heart condition din po na na-operahan before saka senior citizen na rin. Hindi naman siguro tama na babatukan mo yung isang senior citizen. Kung may hindi kayo pagkakasunduan, siguro okay lang kung nagkataas kayo ng boses o nagkamurahan kayo. Pero para mambatok at at the same time ikaw ay isang kongresista, I think kailangan itong aksyonan ng House of Representatives, lalong-lalo na ang Ethics Committee. Nilinaw naman ito na walang kinalaman sa politika ang kanyang pagrereklamo. RMN Network News. Sa ibang balita mga kasama, inaasang mag-inhibit din si Senator Jay Versito sa ethics complaint laban sa kanya bilang ito rin ang chairman ng Senate Committee on Ethics and Privileges. Sa interview ng DCXL News, sinabi ni Versito na walang sapat na batay na inihahing reklamo laban sa kanya at hindi rin totoo na pinabayaan niya ang ethics complaint laban kay Senator Chis Escudero dahil sa hindi pa kompleto ang miyembro ng naturang komite. Bukod kasi sinalaga siya sa pwesto sa huling araw ng plenaryo, hindi rin formal na nailoklok ang magiging kamiyembro niya sana sa Senate Committee on Ethics and Privileges. So hindi talaga nagkaroon ng plenary session hanggang ngayon, kaya hindi na constitute ang Ethics Committee. Kaya wala akong basihan at hindi ho totoo na ako po ay negligent dahil gusto ko yung kuman, wala po akong miyembro sa committee, hindi kami pwede mag-function, hindi kami pwede magpatawag ng hearing. Binanggit din ni Senator Versito na malaga na mabuo na ang miyembro ng komite sa pagbabalik ng sesyon para maproseso na rin ang mga nakabimbing reklamo at makapag-inhibit siya sa kasong isinampa laban sa kanya. Kung matatanggal ako sa Ethics Committee as chairman, mas gagustuhin ko dahil wala kami gustong humawak nito. Kaya lang, ako pa mag-i-inhibit na siguro. Kaya may iwan na. Kaya kailangan namin mag-constitute muna para magkaroon ng organizational meeting. Ma-elect na yung vice chairman na papalit sa akin kung sakali. Mga kasama yan sa Senator J.V. Versito sa interview ng DZXL RMN Manila. RMN Network News. Ama ng ginang na namatay sa sumemplang na motorsiklo dahil sa tumawid na galang aso sa Naga City, may panawagan sa may-ari nito. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Paulo Papa ng RMN Naga. RMN Live Report. Hangad ngayon ni Eduardo Chavenia ang kooperasyon ng mga dog owners sa Kilometro 8, Barangay Pacol, Naga City upang makilala ang amo ng isang galang aso na naging sanhi ng aksidente Miyerkules ng gabi na kinamatay ng kanyang panganay na anak. Si Jacqueline Candelaria, 43 anyos na bus conductor ng Sitio Tiripon, parehong barangay, ay pauwi na sana mga alas 9 ng gabi galing sa Barangay Carolina na sabing lungsod habang nakaangkas sa isang motorsiklo na minaneho ng kanyang
kanyang kapatid na si Rosil Chavenia, 28 anyos, residente din ng barangay. Sumemplang ang magkapatid nang bumulaga sa kanila ang patawid na asong kayumanggi, sanhi ng malubhang tama sa ulo ng panganay at sa balikat ng rider. Ayon sa kanilang ama, paalis na sana ngayong katapusan ang kanyang panganay upang magtrabaho abroad. Panawagan naman niya sa may-ari ng aso na sana'y mag-abot lamang ng tulong sa kanya. Iyan ay kung may konsensya ito. Nasa maayos naman na kalagayan ang nakaligtas na anak sa aksidente na nadaan lang daw sa hilot. Kasama mo sa lungsod ng Naga, Radyoman Paulo Papa, Tatak, RMN. RMN Network News. RMN Network News. Samantala naman mga kasama, 4 na sundalo patay sa sugatan ng tambangan ng Dawla Islamia Mauti ang grupo sa Lanao del Norte. Mula sa Reminiligan may detalye, Radyoman Jade Barco. Jade! RMN Live Report. Nasawi ang 4 na sundalo habang isa ang sugatan sa naganap na ambush bandang alas 10:26 ng umaga kanina sa may Purok 1 Barangay Liningding, Munay, Lanao del Norte. Kinilala ang nasawi na sila si Staff Sergeant Jusito Araya, Sergeant Gilbert Arnosa at Sergeant Junel Calagas. Ngayon man si Private Laniton. Samantala, sugatan naman si Corporal Rolien de la Cruz. Ayon sa paunang ulat, habang nagsagawa ng marketing operation, ang 5 sundalo sakay ng isang Toyota Avanza. Bigla silang pinaputukan ng hinilalang mga miyembro ng Dawla Islamia Mauti Group. Matapos ang insidente, agad na tumakas ang mga suspect. Patuloy sa ngayon ang clearing at pursuit operation laban sa mga responsable sa naturang pag-atake. Kasama mo sa RMN XIC Iligan, Radyoman J. Barco, Tatak, RMN. RMN Network News. Philippine Army kinundi na ang pag-ambush ng grupong Dawla Islamia Mauti Group sa mga tropa sa Lanao del Norte. Buong katropahan nagdadalamhati sa pagkasawi ng 4 nitong tauhan. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Marjo Domingo. RMN Live Report. Kinundi na ng Philippine Army ang walang habas na pag-ambush ng Dawla Islamia Mauti Group, terrorist laban sa mga tauhan nito sa Munay, Lanao del Norte kanina umaga. Ayon sa ulat, lula ng pribadong sakyan ng mga nasabing sundalo nang mangyari ang nasabing pag-ambush kung saan 4 ang nasawi at 1 ang sugatan. Ayon kay Philippine Army spokesperson Colonel Louis de Maala, sa inisyal na assessment ng 1st Division, gusto umanong ipakita ng mga nasabing teroristang grupo na malakas pa rin sila at gusto nilang i-recover ang nasabing lugar matapos ang pagsasagawa ng community support ng program ng Task Unit Tabang. Kaugnay nito, nagdadalamhati ang buong katropahan dahil sa pagkasawi ng 4 nitong tauhan dahil sa kanilang pagsasakripisyo para panatilihin ang kaayusan sa lugar. Ayon naman si Commanding General ng Army na si Lieutenant General Antonio Navarrete, pinaiigting na nila ang operasyon at ang pakikipag-ugnayan sa mga law enforcement agents, lokal na pamahalaan at sa komunidad para tugisin ang mga natitirang Dawla Islamia Mauti Group terrorists sa nasabing lugar. Kasama mo sa DZXLR ng Manila, Radyoman Marjo Domingo, Tatak RMN. RMN Weather Report. Mga kasama, patuloy pong binabantayan ngayon ang pag-asang sang low pressure area LPA sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ulitong namatan ngayon sa layong 560 km silangan po ng Hinatuan, Surigao del Sur. Pero ayon sa DOST Pag-asa weather specialist na si Benes Tareja, mahina ang tsansa na maging bagyo ito at posibleng malusaw sa mga susunod naman na 24 oras. Sa kabila nito, posible pa rin ulanin ang ilang bagay ng bansa dahil pa rin sa shear line na tinatawag. Ito po yung pagsasalubong ng mainit at malamig na hangin, ganyan ang hanging amihan. Tunun po ay huling namataan itong low pressure area sa may silangan ng Mindanao at around 560 kilometers silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Ito po itong si dating bagyong Ada. No? Inaasang sa mga susunod na araw o sa susunod na 24 oras ay posible pa rin lalapit ito dito sa may silangang parte po ng Mindanao hanggang sa posibleng malusaw na lamang. Eventually magiging part na lamang po ito nitong shear line o yung linya kung saan nagtatagpo ang malamig na amihan at ang mainit na hangin galing sa may Pacific Ocean, also known as the easterlies. Itong shear line, asahan po na magdadala pa rin ng malalakas na mga pag-ulan paminsan-minsan sa ilang bahagi po ng ating bansa, lalo na sa may Visayas and Mindanao over this weekend hanggang early next week at posibleng magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa.
Samantala naman mga kasama, naramdaman ang 10.6 degrees Celsius na temperatura sa Baguio City kaninang umaga. Pinakamalamig ngayong amihang season. Bukod naman dyan sa lungsod ng Baguio, malamig din na panahon ang mga natala sa mga lugar tulad na lamang ng Basco, Batanes, Tanay, Rizal, Malay-Malay, Bukidnon, San Ildefonso, Bulacan, Abukay, Bataan, Lawag City, Ilocos Norte, Kasiguran, Aurora, Sinait, Ilocos Sur at Tuguegarao City doon sa lalawigan ng Cagayan. Sabi ng State Weather Bureau, patuloy pong mararamdaman ng malamig na panahon dilan sa amihan hanggang buwan ng Pebrero. RMN Network News. Tinawag ni dating Congressman Mike Defensor na scam ang unang impeachment complaint na inihain sa Kamara laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasi ito ng hindi pagtanggap ng Kamara sa inihain nilang impeachment complaint laban sa Pangulo kahapon dahil nasa ibang bansa umano si House Secretary General Cheloy Garafil. Sa panayam ng DZXL RMN Manila, sinabi ni Defensor na ang hindi pagtanggap sa inihain nilang impeachment complaint maging ng Makabayan Block ay patunay na sangkot dito ang pamahalaan. Nag-file yung nauna, nag-file ang Makabayan, sabi ko nga lahat yan pwede at lahat yan sinusuportahan namin. Pero yung makita kong hindi kami pinapasok ng Makabayan Block na kami mag-file, talaga naghinala na ako. At ang aking paliwala, itong unang talagang impeachment case ay isang scam. Wala yan kasi alam mo naman yan, meron niyang form and substance. So sa bagay nito na hindi nila pagpayag, ay dyan ako naghinala at alam ko na moro-moro to at ang kautosan nito hindi lamang sa Kongreso, maging mismo ang Pangulo kasama rito na sinasabi, i-block niyan. Huwag niyan papasukin at pagpayagan. Sa ngayon, sinabi ni Defensor na pag-aaralan pa nila ang gagawin nilang susunod na hakbang matapos hindi tanggapin ang inihain nilang impeachment complaint. Yun nga, ang aming pag-uusapan kung ano yung mga legal na pamamaraan. Kasi alam mo, Lourdes, ang isang impeachment process ang tanging paraan ng tao, ng taong bayan, na makapagbigay ng, isang humingi ng paglilinaw at hustisya, lalo tigit sa presidente ng Pilipinas. Kasi yan lang naman, hindi ka pwede mag-file sa korte, hindi ka pa pwede mag-file ng ombudsman. Impeachment process lang talaga. And syempre, to be sure about it, ito rin lang din ang pagkakataon ng Pangulo na talagang humarap at ilinaw niya yung kanyang side, kung ano man yung kanyang pananaw o kung ano yung kanyang partisipasyon dun sa mga sinasabi namin mga problema o inihain namin mga complaint laban sa kanya. Si dating Congressman Mike Defensor sa interview ng DZXL RMN Manila. RMN Network News. Sa kaugnay na balita, Malacanang, hinamon naman si Mike Defensor na patunayang scam yung unang impeachment complaint laban kay Pangulong Marcos. Detalye mula kay Radyoman Chanel Salazar. Sean! RMN Live Report. Hinamon ng Malacanang si dating Congressman Mike Defensor na patunayan ang paratang nito na isang scam ang impeachment complaint na inihain laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, walang basihan ang sinasabi ni Defensor na sangkot umano ang Office of the Solicitor General, ang Kamara at mismo ang Pangulo sa impeachment complaint na inihain ni Attorney Andre De Jesus. Nilinaw ni Castro na inamin na mismo ni De Jesus ang kanyang kaugnayan bilang counsel ng PDP Laban Duterte faction, kaya hindi umano malinaw kung paano iuugnay ang mga nabanggit na tanggapan sa reklamo. Dagdag pa ng Malacanang, wala itong kinalaman sa alitan sa loob ng grupo at itinuturing lamang ito bilang kanilang personal na iringan. Muli giniit ng palasyo na igagalang nito ang proseso ng konstitusyon at ang due process kaugnay na impeachment complaint laban sa Pangulo at nanindigang walang basihan ang mga paratang. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chanel Salazar, Tatak RMN. RMN Network News. Grupong Philippine Accreditation for National Accountability sasampahan ng kaso ang Office of the Secretary General. Susunod na hakbang kung i-refile ang kanilang impeachment complaint, pinag-aaralan ng kanilang mga abogado. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Mike Goyagoy. RMN Live Report. Naghahanda nga itong Philippine Accreditation for National Accountability o PANA ng mga nagpa-presscon kanina para sa pagsasampa ng kaso laban sa Office of the Secretary General. Ito ay habang pinag-aaralan naman nila ang kanilang susunod na hakbang kung sila ay mag-aain pa ng impeachment complaint sa Lunes laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos naman naharangin ito ng OSG. Ang PANA, kinabibilangan ito ng mga retiradong general, retiradong government officials at iba't ibang mga personalidad. Umarap kanina sa pulong balitaan ng mga mismong mga complainants, sina dating Congressman Mike Defensor at Jacinto Paras, ang mga abogado na sina Ferdinand Topacio, Manuelito de los Reyes Luna, Harold Respicio,
Virilio Garcia at ang social media personality na si Mary Catherine Diaz Pinag. Sinabi naman ni dating anak Kalusugan Party's Representative Mike Defensor na sa ngayon ay may debate pa o iba-ibang mga pananaw ang kanilang grupo kung paano kanilang susunod na gagawin. Akin lang is that we will discuss it. We will fight. We will not take this sitting down. We will file a case definitely against the sentence office. As to the legal course of action, we will have to sit down with the lawyers because there we have iba-ibang pananaw or interpretation on how to address this. So, yun lang yung aming gagawin. But hindi, we will not take this sitting down at tapos na. Ani Defensor, ang pagsasampa nila ng kaso sa OSG ay upang magbigay ng babala na hindi pwedeng ibaliwala ang legal na mekanismo upang marinig ang hiniing ng taong bayan. Naniniwala ang grupo na ministerial procedure lamang ang pagtanggap nitong mga dokumento o kopya ng complaint. Init naman ni Atty. Luna, posibleng maisama rin sa reklamo ang House Speaker at mismong si Pangulong Bongbong Marcos dahil sa nangyayaring paghaharang sa isang pagsisimula ng konstitusyonal na proseso ng pananagutan. Sa pulong balita naman kanina, inanunsyo rin ni Defensor na nagpayag umuno ng kahandaan si dating Apo Bicol Congressman Zaldico na tumistigo kahit via Zoom. Ito ay upang mapatibayan naman ang mga aligasyon sa impeachment, partikular naman may kaugnayan sa bribery. Gayunman tila malabo itong mangyari kung hindi makakarating sa Committee on Justice ang complaint ng grupo. Kasama sa DZXL, RMN Manila. Radyo Man, Mike Buyago, Itapak, RMN. RMN Network News. Samantala naman mga kasama, impeachment cases laban kay Pangulong Marcos at Vice President Sara Duterte hindi makakabuti para sa bansa. Detalye ng balita mula kay Radyo Man, Conde Batak. RMN Live Report. Mababahiran ang imahe ng bansa kapag natuloy ang impeachment case laban kina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. Ayon kay Senator J.D. Ejercito, nakakalungkot kung totoong may impeachment laban kina PBBM at Vice President Sara. Bagamat constitutional duty ng Senado na dinggin ang impeachment case laban sa dalawang leader ng bansa, nababahala siya sa magiging implikasyon nito pagdating sa pagtingin sa atin ng international community. Magpipinta lamang anya ito ng kawalan ng katatagan ng politika sa bansa. Tinukoy ni Ejercito na humaharap na nga tayo sa flood control scandal tapos sasabayan pa ng impeachment cases ng dalawang leader ng bansa, tiyak na wala ng positibo o maganda na kakaharapin at makikita sa atin. That this would bring, no, both kung magkatuloy nga yung impeachment ng dalawa, then that would really paint a bad picture of us internationally. That will paint political instability. No, meron na nga tayo flood control, scandal, tapos meron pang mga impeachment. So, nothing positive to look forward to Yan ang Okay lang yun. Accountability, yung mga salary, yung mga kasalanan, kailangan talaga natin panagutin. Show cause order, pero kailangan may showcase din tayo. We have to show people, the world that we are still doing something positive for the country. So, yun ang akin. Mayroon nang naihaing impeachment complaint laban kay PBBM sa Kamara habang matatapos naman ang one-year ban sa paghahain ng impeachment laban kay VP Sara sa Pebrero at inaasahang sasampahan muli ito ng impeachment complaint. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Conde Batak, Tatak, RMN. RMN Network News. Mga kasama, sumayin niyo po ng unang mga balita. Ito po si Radyo Man El Maracol. At Radyo Man Jenny Pahilanga. Mula po sa RMN Broadcast Studios Atlanta Center, Manila. Diyan sa mga Chabacano, buenas noches. Ako si Radyo Man Jenny Pahilanga. Magbabalik ang RMN Network News bukas alas 7 ng umaga.